Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Bakit ganun, partner? Alam mo bang nalulungkot ako ngayon? Kasi di ba sabi ng mga Bakit? matatanda, kapag nagkakaedad ka na raw, nababawasan ng tigyawat or posibleng mawala na talaga yung tigyawat. Pero bakit ganun? Mahigit 40 na ako, ang dami ko pa rin tigyawat. Ano ba yan? Nakakalungkot. Partner, alam mo, nalulungkot din ako eh. I'm just so sad na hanggang ngayon di ka pa rin naliligo. Hindi mo pa rin ba na-master yan, partner? Ikaw lang yata yung kilala kong Pilipino na hindi marunong maligo o hindi mahilig maligo. Hanggang ngayon hindi mo ma-master. Nakaka-lurkay ka. Hanggang ngayon nababoy-baboy ko pa rin. Wala ba pwede magturo sa akin dyan sa inyo? Parang hirap matutunan ng baboy lang talaga sa katawan. Ay, Dito na ako komportable nakakaloka. Kaya lang yun nga, yung side Saan? effect. Sa may pimple ka? Saan ka Hindi, sa hindi komportable? naliligo. Takot ako sa tubig, alam mo yan. Oh my gosh, nakakaloka kung takot ka sa tubig, lalo na nowadays nang init na, no? Sobrang init. Naku, so Dapat ibig huwag po tayo sabihin- matakot sa tubig. So, ibig sabihin, lalo maglalabasan yung tigyawat ko pagka ganun. Magpuputukan. Unfortunately, partner, I'm so sorry. Puputok talaga lahat, mauuna pa sa mga bulkan. 'Di ba? Kaya kailangan talaga i-master na ang pagligo, ganyan, 'di ba? Hindi, pero it's really important na lagi po tayong maliligo po. Lalong-lalo na mag-hydrate lang din, hindi lang sa external panlabas kundi pati internal. So dapat laging iinom ng water, ganyan kasi pa-summer na po Yes. talaga, ang init na ng panahon. Yung Totoo parang yan. nakakahingal yung init, may ganun siya eh. May ganun siya, klaseng eksena na nakakahingal yung init. Tama, yung tipong ako agree ako doon. Sabi ko wala na akong ginagawa. Dati kung hinihingal ka pag umaakyat ka ng hagdan. Ngayon kahit wala kang ginagawa, feeling mo kulang yung hangin kasi nga painit na, 'di ba? Kasi magsa-summer na. May ganung tayong na experience minsan. So tama 'yun, uminom ng Tama. maraming tubig. Although yun naman ang ginagawa ko, partner, umiinom naman talaga ako ng maraming tubig. So yung water, ang consumption ko internal lang. Pero yung paliligo talaga, mukhang ewan ko kung kailan ko magagawing bisyo ang paliligo. Ewan ko ba tamad talaga ako maligo? Hindi ko alam kung bakit talaga. Hindi ko ma-explain. Bigyan mo nga ako ng coach diyan. Baka may babayaran ko kahit Hanap magkano ako. para turuan Wow. akong maligo. Kung hindi naman paliguan na lang ako. Ganon. Ayan, yan tayo eh. Parang gusto ko sana sabihin sa'yo, grabe nakaluluwag-luwag ka na talaga sa buhay, naghahanap ka ng tagahilod. 'Di ba? Kailangan na talaga ng tagahilod. Pwede yun. Kung may gusto mag-apply, yung magpapaligo sa akin, gusto ko yan. Yung pinapaliguan ako, tapos gagawin akong baby. Diba? Ay, ganun. Oo, mga ganun tipo. Oo, Gusto ko asikasuhin ka yan. talaga, 'di ba? Oo. Ganun. Yung sasabunin yung singit ko, di ba? Hihiluan yung Iba likid naman ko. talaga yung Oo. iba talaga yung mga trip mo, partner, ha. Nakakaloka ka talaga, ha. Gusto mo may ibang chumenelin sa'yo. Para Uy, ganahan guys, ako mainit. maligo, yun naman ang purpose dun eh. Para Ah, ganahan ganun, ako para maligo. magkagana. Kung yun yung tanging paraan, di ba, para maging malinis sa katawan, bakit hindi ko gagawin? So tinatawagan ko po ang lahat ng mga interesado po na paliguan si Chris Chuper. Willing daw po siyang magbayad. Alam mo, marinig-rinig to ng jowa mo, for sure tuturukan ka ng pampamanhid. Yung tipong Oo. hindi ka na makakaramdam for the rest of your life. Yan. Okay, tuturukan ako ng pampatulog. Yung tipong hindi na ako magigising kahit Hindi ka kailan. nagigising, oo. Ay, gracious. Guys, it's so hot. Mga tambalanisa, Totoo. wag na po nating kalilimutan na talagang really to hydrate internally and Yes. maligo externally talaga kasi dito nag-uumpisa yung mga iba't ibang klaseng mga skin problems eh. Tapos Totoo ang yun. advice, kailangan lalong-lalo na kung ma-expose ka ng bongga sa araw, dapat every 2 hours ang sunblock, yung ganun ba. Tapos Yes. kung talagang gusto mo talaga ng
mas matinding protection, dapat lagi kang may hawak na yero above your head. Yan. Samahan mo na rin ng kisame para mas para hindi talab. Para walang Oo. tagos yung UV Yes. rays. 'Di ba? Kung Ganun. kaya mong dalhin 'yon, edi bongga. Na-try mo Di na ba, ba? partner, yung yung naliligo sa kawaling malaki? 'Di ba may mga ganong resort? Oo. Yung mga Nung pumunta kami ng Boracay. Ah, pero for meron, may picture ganon. purpose. Oo. Oo, yung part kasi siya ng tour sa island hopping. So, dun sa island hopping, pag nagpunta kayo dun sa area kung saan magbo-buffet for lunch, meron dun parang for picture purposes na yun nga yung malaking kawali na may Oo. na may pasunog sa ilalim. So parang Oo. lulutuin ka talaga nila. Ang feeling ko talaga nun baboy ako, partner. Ramdam na ramdam ko talagang taba ako na gustong i-adobo. Sabi Yun niya, talaga yung ramdam ko. yung ulam natin Ayan na pananghalian, yung ito ulam. na lulutuin na Oo, pala. correct. Ilalaga na. Malaki-laki to. Yan, ilalaga na siya malaki-laki. Tapos nagsabay pa kami na anak ko, isipin mo yun, partner, isang baboy, Oo. isang basta parang isang maliit na baboy. Oo, isang biik. Sarap. Oo, isang Hinahinat ang biik, yun, kanyang yun. anak. Yun, isang biik tsaka isang baboy ramo. Grabe ka naman sa sarili mo. Nakakaloko. Oo. Pero Hindi, kumusta yung para- experience? Hindi kasi it was for photo purposes. Pero yung experience was feeling ko kung talagang yung magtatagal ganun. Masarap Oo. kasi warm. Warm siya eh. Hindi Parang nakakapasok? warm water, hot water. Hindi. Hindi mainit Wala sa naman puwet? siguro magtatagal doon kung ang purpose nila masunog yung puwet nila, 'di ba? Syempre kaya ka nandoon para ma-relax, 'di ba? So, syempre ang nakaka-relax talaga is warm water. Huwag ka lang matutulog kasi baka mamaya sa sobrang sa sobrang relax mo kasi nga warm water na relax, nakatulog ka. Baka mamaya pagising mo kumukulo na yung tubig. Bakit mainit? Bakit parang nalalaptos na yung balat ko, kumukulo na pala. Nasa na boiling point na pala yung tubig. So ingat din. Na-curious lang ako kasi pinakita ko ng mga nagpo-post sa Facebook o sa Instagram ng mga naliligo sa malalaking kawali. Ano kayo yung feeling nun, no? Kasi nakaka-relax. Yung iba nga parang may gatas pa eh. 'Di ba? Tapos may mga lutang na petals pa. Ako natatakot lang ako kasi baka makita nila maglutangan yung libag ko. Ang dami. Huwag ka mag-alala, partner, kasi yung kawali itim. So, hindi makakamouflage yung libag. Hindi makikita. Tsaka alam mo, ang feeling ko dyan, para maganda yung picture, parang, ang nakikita ko maganda yung photos na gano'n, yung mga mga naka-swimsuit. Kasi pag hindi ka naka-swimsuit, yung naka-t-shirt ka, tsaka naka-shorts, yung parang kang parang hindi ganap Hindi ganap na ganap. Tama, Ganun. natulang damit, tas kita lang yung balikat. Yan, tas hanggang Oo, dibdib, yung mga nahubad, ganon. ganon. Oo. Oo, para ganap na ganap. Okay, nakatalikod lang, back view, tapos walang Yan. pantaas. Yung mga ganun, para ganap na ganap. Alam mo, sa Pilipinas talaga, napakarami nating mga photo opportunities, no? Kaya pala, recently, parang may nag-share sa atin na ang Pilipinas ay isa sa mga most Instagrammable countries in the world. Minsan may isip agree mo, ako bakit paano, 'di ba? Pero sa totoo lang, 'di ba? Tingnan mo nga naman nung nagpunta ako ng Boracay recently, partner. Ilan ang post ko in 1 week? 34, 'di ba? Oo. 34 feed posts in 1 week kasi lahat ng sulok Instagrammable and marami kang mapupuntahan dito sa Pilipinas na napaka-Instagrammable. Kahit nga, partner, yung mga meron kasing bumalik sa akin yung isang picture ko nung babarangay event tayo. Binalik siya sa akin ng Facebook memories. Tapos nagpa-picture ako dun sa mga shanties, dun sa mga Kuala Lumpur na area. Tapos, siya, partner, ang dating ng photo talaga, Instagrammable pa din. Parang Talaga? parang makikita mo parang kultura siya na ganito yung tinitirhan ng mga tao, yung mga ganun. Tapos Instagrammable siya, nasa may bridge yun tapos puro squatters dun sa likod. Pero ang ganda niya sa picture. Totoo diba? yan. At saka ang magandang effect na since mahilig nga tayo mag-picture, 'di ba? Alipin tayo ng ng picture na yan, mga kabisyo, tayo mga Pinoy. Yung nahasa yung skills natin sa photography. Isipin mo dati, ang nakakagawa lang yan talaga mga professional photographer. Pero ngayon kahit ang dami kong kakilala na dati
parang hindi naman walang skill pagdating kung ano yung tamang proportion o yung tamang paggamit ng lens. Pero ngayon ang galing niya, colors, pagpili ng filter, pag-blur ng background, yung pagbigay ng ng emphasis sa subject. Alam niya na yun. Sabi ko, saan mo natutunan? Wala lang. Dahil kaka-picture araw-araw, kaka-upload ng mga pictures sa Facebook. So yun yung magandang effect na parang ay ang galing kahit pangit yung dingding ng kinunan ko, napapaganda nito kung paano titingnan ng photographer, 'di ba? At kayang gawin niya kahit ordinaryong tao lang, kahit hindi ka nag-aral ng masterclass sa photography, 'di ba? Yun yung magandang effect noon. At saka lang isa pang maganda ngayon, partner, yung mga phones now. Dati kasi talagang well, of course, may value pa rin naman talaga yung mga professional na mga cameras. No, para dun sa mga nagte-take ng mga photo and video sa mga major events. Okay naman yun, of course. Syempre, talagang there is value to that. Pero kung halimbawa ordinaryo ka lang mamamayan na may telepono ka, ang dami ng magagandang features ng phone eh. 'Di ba dati parang kailangan mong i-measure pa yung mga, hindi ko maintindihan yung mga anik-anik na mga, hindi ko nga matandaan yung mga terms. Ngayon, gagamitin mo lang yung live focus na feature ng camera mo, mag-blur agad yung background mo, magsa-stand out ka. Alam mo yun, parang ang ganda kagad, parang wow, nagmukhang pro yung nag-take, pero sa totoo lang, it's just a camera phone. Yun din naman talaga yung kinaganda ng teknolohiya ngayon. Tama, totoo yun. Dati kailangan mo memorize yung mga shutter na tinatawag at mga kung ano-ano, di ba? Focus na ganyan. Tapos ngayon, magda-download ka na lang ng app. Kung hindi mo afford yung magandang phone na nakapagpapaganda ng mga shots, pwede ka naman mag-download ng mga app sa mga ordinary phones. So, at yun din, nakakatulong din yun para ma-enhance editing yung mga... na lang. Editing mo na lang. Filter na lang. Mamimili ka na dun. Pindot na lang. Ang ganda ng kalalabasan. So, talagang... At ganun tayo mga Pinoy, sobrang hilig natin dyan, no? Ako nga gumagastos pa ako, may binabayan nga akong bills parang kasi may subscription yata akong na-click para mapaganda yung mga picture. So parang 150 every month. So alang-alang doon kasi kailangan mo mag-upload ng magandang picture kasi na-require ako na i-download yung app na yun. At yung app na yun, ang tawag po doon, pampakinis. Oo. Anong tawag doon? Yung Magic 360. Parang feeling ko sa sobrang kinis mo, parang Magic 455 partner doon umabot Diba? Ang galing Alang-alang sa Totoo yan kasi, pagkinis. tatanda mo dati nung meron pa tayong mga camera ng mga malulupit. Ako nga, parang iba't ibang camera na kulay pink yung binili ko pa, na parang pang-pro, na kailangan alam mo yung ISO, mga AF, mga ganern-ganern, na hindi ko naman naiintindihan. Basta ako shoot lang ng shoot. Ngayon, na-solve ng lahat. So talagang ang bilis talaga ng teknolohiya. Tsaka babalik din tayo sa panahon ng pandemic, partner, no. At least nung na-quarantine tayong lahat, itong moment na ito na tayo ay naka-quarantine, hindi pa eased up yung restrictions. At least nandito tayo sa time na may Netflix, may internet. Yes, agree. Husto na lang yung mauubos yung oras mo kaka-edit ng isang picture, lalong-lalo na kung di ka kagandahan o kagwapuhan, talaga mga 2 hours yan. Para sa isang photo, di ba? Yung bang mga ganern. So, ang galing lang na sa sobrang high-tech, kahit papaano, na-survive natin. Isipin mo na lang kung walang ways of surviving or ways of entertaining ourselves, hindi ko alam hindi ko rin sure kung paano natin na-survive ito. Sa panahon na fast-paced yung world. Ganun. Tama. Sobrang agree ako dyan, partner. Na-imagine ko talaga, di ba, although napag-usapan na nga natin ito nung mga nakaraang panahon, na parang papaano ko nangyari ang pandemic nang wala tayong cellphone, walang internet. So lahat tayo lockdown lang sa loob ng bahay. Baka mamaya, partner, isa na ako sa mga napasama talaga na may tali na ang kamay ngayon kasi nagwawala na ako sa sobrang hindi ko na makontrol yung emosyon. Diba? Hindi naman imposible I mean, ang dami talagang nilabanan ng depression at patuloy na linalabanan ng depression at anxiety nowadays, 'di ba? So talagang kanya-kanya lang tayo ng mga paraan para matuto kung paano mag-release ng emosyon. At yung iba, naglilibang tayo using our phones, di ba? O kaya gagawa ng content, di ba? Medyo aalawin ang sarili, gagaguhin yung sarili, di ba? Bababuyin yung sarili. Yung mga ganun tipo, para lamang mabawasan yung anxiety.
Hindi naman yung tipong ipinapahamak yung sarili in terms na sinabi kong babuyin. Hindi naman yung tipong ibebenta mo yung katawan. Hindi naman po gano'n. Yung tipong... Hindi naman ganun. Diba? Ba't mo naisip yan? Hindi kasi nakita ko yung video natin na tinataktakan natin yung mga sardinas yung ulo natin. Feeling ko nababoy ako doon. Mga Ako din eh. Pero Yun yung nung ibig pinanood kong ko siya sabihin. ulit, nung pinanood ko siya ulit, para nakakatawa na din naman pala siya. Talaga Ewan ko, ba? o Gusto mong ulitin? O pinipilit ko lang, ayoko. Ang laki talaga hanggang ngayon, ang laki ng tanong ko sa sarili ko, bakit ako nagtataktak ng sardinas sa ulo? Ako yung nagtaktak ng sardina sa ulo. Ikaw ang nagtaktak sa akin pero sa ulo ko. 'Di ba? Tapos yung habang nagsasalita pa ako, partner, yung nahulog pa yung isang sardina sa salita ako. Parang tanga talaga, nakakalurgy. Talagang may may downside at may May good positive side. side. Oo, may good side yung yung teknolohiya ngayon. Ay nako, but let's use it to our advantage. Let's use it Yes. para mas maging mas masaya, mas maging okay, 'di ba? Yung ganong klase mga eksena. Tama. So, tayong mga Pinoy, grabeng maging alipin ng picture. Tama din naman 'yon. So, aliwin po ang sarili para mabawasan ang anxiety. Chula luto lang halong eklabo. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan kaya't inyong pakaantabayanan. Gotta go mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Ayala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yun. Always your number one. FM radio station.